Yo, what is up mga pare koys? Back here again with another video drop from yours truly, your daddy Ken. So right now mga pare koys, magandang umaga first of all. And then right now mga pare koys, andito tayo sa Kinayan Mountain Resort po dito po sa Kinayan, Negros. And andito po tayo it's because nga sa sinabi ko na kagabi sa last episode po na andito po tayo not just basically na magne-Negros loop tayo but also ikakasal po yung cousin ko, so that's why we are also here. Andito yung family ko din po, but right after that magpapaiwan po ako. It's because yun na nga, magdi-Negros loop tayo. Pupuntahan ho natin yung mga lugar kung saan may magagandang spots, yung mga tour spots dito sa Negros, mga lugar kung saan pwede kayong pumunta. So, i-quick tour ko po kayo para naman po pag gusto nyo pumunta dito is may idea na kayo kung ano ang pupuntahan. But right now mga pare ko is I am enjoying the view. So, ito ay isang mountain resort po. So, may mga pools po sila, may mga tents, may mga rooms na pwedeng rentahan para naman po pwede kayong makapag-stay. And also this is basically the place where he held yung event, yung kasal, yung venue lang pala. So ngayong araw mga pare ko is dito po tayo. Ito po ang Kinayan Mountain Resort dito po sa Kinayan mga pare ko. And right now pupunta po tayo sa lugar ng Lolo at Lola ko kasi din po kami magkakape mga pare ko. So follow me. Sinalubong ho tayo ng haring araw mga kapare ko guys. Woo! So andito na po tayo sa main road. So pupunta na ho tayo sa lugar ng Lola ko sa may Hilaitan. So it's just a couple of minutes ride. So check ko po kayo mga kapare ko pag ando na tayo. Also din po pala, walang problema dito kahit wala kang helmet kasi wala naman ako nakikita province line. So yung mga tao dito hindi naka-helmet. So let's dive in the local vibe. Lokal tayo eh.
bumalik na muna tayo sa resort mga pare ko is because kakain muna tayo. Naglakwatsa ako kanina kasi pumunta kami sa bahay ng lolo at lola ko. And ngayon, pabalik na po tayo. So nag-random stopover ho tayo sa random na bridge mga kumpare ko. It's because talagang na-mesmerize po ako kung gaano talaga kaganda ang probinsya talaga mga kumpare ko. So the very reason why we are here mga pare ko is because we are attending a wedding, as you may see. So kita nyo naman mga pare ko. So that is the first reason why nandito tayo sa Negros mga pare ko. So yung kasal mga pare ko is ito talaga ang pinaka-epic na adventure. It's because yung adventure na to is for a lifetime. And right now, andito po yung bride at groom. So, itatanong natin mga kumpare ko is kung kamusta yung feeling nila. First off is yung bride. Kamusta yung feeling, Chin? I'm feeling nervous, excited, pero managyad. Feeling thankful. Ikaw, bride? Managyad ako kuya. Tapos rin, sa wakas. Sa pukutan na, kung sa may masulti para sa mo ang bride. Thank you sa lahat. Love you. Hey, ikaw, Chin, sa tinikuan. Thank you sa tanan sa pagsabot, sa tanan sa dugay ng panahon nga faithful ka na ko loyal. Thank you kayo. Hope so nga panapadayon siya hantod sa hantod. So yun mga kumpare ko is role model na bride and groom. Isang kiss naman dyan. Alright. So right now mga pare ko is nandito po tayo sa lugar kung saan po dito po yung exact place mga pare ko kung saan po pinanganak yung papa ko dito po sa Ilaitan. So ang talagang ikinabubuhay ng mga tao dito is through farming. So yun po, yung lolo at lola ko is talagang magsasaka po sila. But right now mga pare ko is enjoy nyo muna yung sunset po. Challenging. A reminder that you will better care of yourself.